Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari. Ganoon din sa mga nakikinig ngayon sa inyo pong YouTube channel na ang Sundo Horror Stories. Isa pong karangalan na mapili ang liham at istorya kong ito. Ngayon, ibubunyag ko ang isang kaganapan na minsan ang nangyari sa malayong baryo na matatagpuan sa tinatawag ngayong Antique. Siya nga po pala, itago nyo na lang po ako sa pangalang Carlo. At naririto na po ang madilim kong pinagdaanan sa isang pamilyang minsan ko nang pinakisamahan. Taong 1985, masaya at payapa akong naninirahan sa lalawigan ng Bulacan kasama ng aking ina at ama. Hindi naman po sa pagmamayabang, pero isa ako noon sa mga kinababaliwan ng mga babae dahil sa angking kakisigan at kagwapuhan. Binansagan pa nga ako noong babaero, pero sa totoo po, Kuya Bari, hindi naman po ako nalapit sa mga babae kung hindi sila. Kung kaya't ipinagsawalang bahala ko na lamang iyon dahil hindi naman talaga ako interesado sa kanila. Hanggang sa isang araw, isang babae po ang nakaagaw ng aking atensyon. Isang babae na nagpaniwala sa akin na totoo pala ang love at first sight. Dahil noong una ko siyang makita, naku po, mahal ko na po kaagad siya, Kuya Bari. Nakilala ko po siya nang magkaroon ng piyesta sa kabilang bayan. Siya lang kasi noon sa mga babae ang hindi sumasayaw at makikita mong talagang parang Maria Clara dahil napakamahiyain at napakamahinhin. Kaya naman hindi ako nagdalawang isip na lapitan siya at kilalanin. Hindi naman ako nabigo dahil agad niya rin akong kinausap. Nagkapalitan kami ng mga pangalan at nagkakamabutihan. Noong araw na iyon, nasabi ko sa sarili kong ito na ang babaeng gusto kong pakasalan dahil naiiba talaga siya sa mga babaeng nakakausap ko at lumalapit. Hanggang sa maipakilala ko na rin siya kina Inang at Itang. Tuwang-tuwa naman ako dahil nagustuhan din siya ng mga magulang ko. Hindi po nagtagal, ikinasal kami at nagkaroon ng anak. Kilalang kilala na niya po ako, ngunit isang bagay ang hindi pa kumpleto sa akin. Ang makilala ko naman ang mga magulang niya o pamilya. Tanging nabanggit niya lamang sa akin, mag-isa siyang lumuwas mula Antique patungo sa Bulacan. Bukod doon, wala na akong ibang alam na impormasyon tungkol sa pinagmulan niya. Kaya naman noong kaarawan ko, Kuya Bari, hiniling ko ang bagay na iyon. Nag-aalangan pa nga siya noong una, pero nang sabihin kong handa kong harapin ng buo at may respeto ang mga magulang niya, ay pumayag naman siya. Kung hindi po ako nagkakamali, buwan po ng Marso noon nang magtungo kami sa Antique. Pansamantala, iniwan muna namin ang anak namin kina Inang at Itang dahil masyado pa po itong maliit para isama sa biyahe. Ang isa sa hindi ko po makakalimutan, patungo pa lamang po kami sa sinabing baryo ng aking asawa ay marami na kaming nakaengkwentro. Dapit hapon, sakay ng isang sasakyan ay patungo na kami sa kanilang pinakalugar. May iilan kaming mga kasabay noon, kabilang na ang isang buntis at sa tabi nito ay ang lalaki na tila asawa na panay ang linga sa paligid. Kakaiba, parang yung mga tingin niya ay tila natatakot sa isang bagay. Bilang bago roon, hindi ko naman masyadong inisip yun dahil baka nag-aalala lamang siya dahil magdidilim na nga. Hindi nga ako nagkamali dahil nang kainin ng dilim ang buong paligid, nagkaroon ng tila mga ingay na nagmumula sa kung saan-saan. Parang tunog po ng mga uwak, pero dahil gabi nga, nakakatakot ito pakinggan. Habang umaandar po yung sasakyan namin, tila sumusunod yung mga tunog. Napatingin ako noon sa asawa kong si Almira.
Hindi ko alam pero pakiramdam ko parang sanay na siya sa mga ganitong senaryo. Tulala lang kasi siya sa labasan ng sinasakyan namin at nakatanaw lamang sa kawalan. Kinalabit ko pa nga siya at tinanong kung ayos lang ba siya. Tumango naman siya bilang pagtugon. Nang makita kong nilalamig siya, ibinigay ko sa kanya ang suot kong jacket saka siya niyakap ng mahigpit. Nang hindi ko na po mapigilan, naitanong ko na rin sa kanya kung normal lang ba na ganun mag-ingay ang mga ibon kapag kagabi na. Sagot lamang niya, nakakaramdam daw ang mga iyon ng kapahamakan kaya nagbibigay ng senyales. Nagtaka ako noon, Kuya Bari, kaya hindi na rin ako ulit nagtanong pa sa kanya. Maya-maya, huminto yung sinasakyan namin sa isang lugar na napakadilim. Sabi ng nagmamaneho, naroon na raw kami sa Barrio 2 at nagulat ako dahil hinatak na ako ni Almira pababa. Pagtingin ko, mukhang naroon na nga kami sa destinasyon namin. Ang ipinagtataka ko lamang, may ilan akong natatanaw sa mga kabahayan, ngunit hiwa-hiwalay at walang mga ilaw. Agad naman akong tinawag ng asawa ko nang mapansin niyang panay na ang pagtingin ko sa paligid. Hindi pa raw dito ang bahay ng kanyang mga magulang. Malayo-layo pa raw ang lalakarin namin bago matuntun iyon. Mabuti nga ng mga sandaling iyon, Kuya Bari, dala ko ang ilaw di baterya namin. Hindi ko aakalaing gagabihin pala kami sa aming paglalakbay. Binaybay namin ang daanang halos nagpuputik pa marahil dahil sa nagdaang ulan. Halos nakakabingi rin ang katahimikan at napansin ko ang asawa kong si Almira dahil mula nang tumungtong kami sa lupain ng Antique, halos hindi na siya kumikibo at iilang mga salita na lamang ang inilalabas ng bibig niya. Sa isip-isip ko, baka naninibago lamang siya dahil ilang taon na rin siyang hindi nakakauwi sa kanila. Habang naglalakad, nakarinig kami ng mga pagkaluskus sa buong kapaligiran. Napatanaw ako sa mga iilang kabahayan, mukhang tulog na rin naman ang mga tao doon, kaya inisip kong mga ligaw na hayop lang siguro ang mga kumakaluskus na iyon. Maya-maya nang ibaling ko ang tingin ko sa mataas na mga damo, may mga pulang mata akong nakita. Hindi ako maaaring magkamali. Mga mata iyon base sa hulma at pagkakatitig. Tinanong ko si Almira kung nakita niya ba ang mga nakikita ko. Ngunit ni hindi siya tumingin o sumulyap man lang sa akin. Huwag ko na daw itong pansinin pa. Subalit hindi talaga matiis ng sarili ko na hindi iyon pagmasdan. Hanggang sa isang pares ng mga mata ay dumami ng dumami. Kasabay nun ang paglakas ng mga pagkaluskus at mga yapak na tila nagtatakbuhan kung saan-saan. Hinawakan ko ang braso ni Almira upang pahintuin ito dahil hindi na normal ang mga naririnig at nakikita ko. Mahal, anong meron sa lugar niyo? Bakit ganito? Nakakatakot at nakakapangilabot. Iyon ang mga naalala kong salita, Kuya Bari, na tanong ko noon sa kanya. Ngunit imbis na tumugon siya, mataman niya lang na pinagmasdan ang paligid. Nagtaka na lamang ako dahil ang mga tunog, pagkaluskus at maging ang mga pulang mata ay nawala na parang bula. Ilang sandali tumingin sa akin si Almira, saka ito ngumiti. Turan niya, wala na raw ang mga nananakot kaya magpatuloy na kami sa aming paglalakad. Doon nagkaroon na ako ng kakaibang pakiramdam at hinala sa asawa ko. Base kasi sa mga kinikilos niya mula pa kanina, mukhang may nililihim ito sa akin. May ideya na ako pero sa isip ko lamang ipinagdadasal kong hindi totoo dahil kahit ako ay hindi naniniwala sa mga ganoong mga bagay.
Ilan pang mga minuto ang nakalipas. Sa wakas ay nakarating na kami sa isang may kalakihang bahay na gawa sa kawayan, dahon ng nyug at nipa. Ang tahanang iyon ay matatagpuan malapit sa isang sapa, kaya naman ang agos ng tubig lamang ng mga sandaling iyon ang iyong maririnig. Kakatok pa lamang kami ng asawa ko. Bumukas ang pintuan na bahagya ko namang ikinagulat. Bumungad sa amin ang isang lalaki at babae na pawang may mga edad na. Pagpapakilala nila, sila ang mga magulang ng asawa kong si Almira. Maya-maya lumabas na rin ang isa pang binata na ayon sa kanya, bunsong kapatid naman ito ng asawa ko. Masaya naman akong nagpakilala at nakipagkamay sa kanila. Nagulat na lamang ako dahil nang kinamayang ko ang ina ng aking asawa, matagal niya akong hinawakan. Hinawakan niya ang palad ko at tila parang inaamoy pa iyon. Ang bango ng taong ito. Ngayon lang ako natuwa sa taong dinala mo, anak. Sisiguraduhin kong magiging masaya ang lahat ng mga magaganap. Turan nito na siyang ikinakunot ng aking noo, Kuya Bari. Kakaiba kasi ang mga binitawan niyang mga salita. Hindi ko alam kung nababanguhan lang ba siya dahil sa akin o may iba pa siyang tinutukoy. Nang matapos, pinapasok na kami sa loob at pinagpahinga sa isang silid na pansamantala raw muna naming magiging kwarto habang kami ay nananatili sa kanila. Bukas daw, ililibot nila kami sa masasayang pasyalan at hanap buhay nila. Magpaabot daw kami ng 1 linggo dahil malapit na rin daw ang piyesta. Dalahan na raw namin dahil minsan lamang iyon sa 1 taon at minsan lang daw kami nadalaw sa naturang baryo. Bilang pagbibigay galang at respeto, tinupad ko ang kahilingan ng mga magulang ng asawa ko. Pero nang tignan ko si Almira, tila hindi siya natutuwa sa mga narinig at nabalitaan. Ang nangyari pa nga, pagalit niyang hinatak ang nanay niya at tila may importante silang pag-uusapan. Ako naman, Kuya Bari, nagpa siya ng matulog dahil pagod na pagod ako sa aming biyahe, sa kalalakad at sa mga nangyari ng araw na iyon. Kinabukasan, isinama ako ng ama ng aking asawa sa malawak nilang bukirin. Pagkadating namin doon, namangha ako dahil napakarami nilang pananim. Tila hindi iyon inaani dahil mayayabong ang bunga ng parehong mga prutas at gulay na pananim. Tinanong ko pa nga ang matanda kung bakit hindi pa nila inaani yung gayong halos pabulok na rin ang iba. Ang mga prutas at gulay na naririto ay gagamitin lahat sa darating na piyesta. Ang iba ay para sa mga pagkain, handa, sangkap at pangsahog, at ang iba naman ay para sa pag-aalay. Sayang, ito na ang huling pagkakataon na masisilayan mo ang bukiring ito. Tugon nito na gaya ng kanyang asawang babae, nagbigay sa akin ito ng pagtataka. Hindi na lamang ulit ako nagtanong pa. Ang inisip ko na lamang baka hayop ang tinutukoy nitong alay para sa kanilang piyesta. Sa totoo lang kasi, Kuya Bari, wala akong alam sa mga piyestang pamprobinsya dahil iba ang mga nakasanayan ko sa Bulacan. Kung kaya ang nangyari, wala akong kaide-ideya sa mga nangyayari ng mga sandaling iyon. Ngunit ang pagtataka at kabang nararamdaman ko simula noong unang araw ay nadagdagan o mas lalong lumala dahil sa mga sumunod na nangyari. Isang dapit hapon, narinig kong tila sinisigawan ni Almira ang kanyang bunsong kapatid dahil hindi iyon nakakuha ng mga gulay na kailangan sa ulam para sa hapunan. Para hindi na lumala, nagsuwestiyon ako na ako na lamang ang aakyat sa bukid at kukuha ng mga kailangan. Dahilan ko, magagabi na rin naman kaya delikadong palabasin pa ang kapatid niya, lalong-lalo na't bata pa ito.
Sasamahan na sana ako ni Almira noon pero pinigil ko siya at sinabing bibilisan ko na lamang kung sakaling nag-aalala siya. Nakita ko namang padabog na nagsara ng sariling silid ang bunso nitong kapatid. Malapit nang dumilim kaya dinala ko na rin ang ilaw de baterya ko ng mga sandaling iyon. Habang paakyat ng kanilang bukid, napahinto ako dahil nahagip ng aking mga tainga ang pagkaluskos sa nagtataasang mga damo. Maya-maya pa, napansin ko tila may itim na figura ang mabilis na tumakbo at dumaan sa harapan ko. Dahil wala akong daladala na kahit ano bukod sa plastic na paglalagyan ko at ilaw de baterya, pumulot ako ng may kahabaan at matulis na bato. Hindi ko alam ang totoong ginagawa ko ng mga sandaling iyon, pero malakas ang kutob kong mayroong hindi magandang mangyayari. At hindi nga ako nagkamali dahil habang nagpapatuloy sa paglakad at nang tuluyang kainin na ng dilim ang paligid, isang itim na nilalang ang biglang tumalon sa harapan ko. Sa pagkagulat at hindi inaasahan, natumba ako at ang nilalang ay pumatong sa harapan ko. Kitang-kita ko ang maitim nitong katawan. Pulang-pula ang mga mata at paglabas ng mahabang dila na sinabayan pa ng pagtulo ng malagkit at mabahong laway. Pinilit ko itong itulak ngunit napakalakas ng nilalang na iyon. Sa bilis, hindi ko napansin ang pagtaas ng kanang kamay at gamit ang matutulis na kuko, kinalmot nito ang kaliwang pisngi ko, dahilan para magkaroon ng malalim na sugat at pagtulo ng sariwang dugo. Sa takot na baka mapatay ako nito, muli kong kinapa ang matulis na batong nabitiwan ko. Nang makuha, agad ko sana iyong isasaksak sa liig niya, ngunit isinangga nito ang kanyang braso kaya iyon ang nasugatan. Sinaksak ko pa nga ng sinaksak ang braso nito hanggang sa magpasya itong tumalon at tumakas. Nang makakuha ako ng buwelo, tumayo na ako at dahil sa galit, mabilis akong kumuha ng may kalakihang bato at inihagis ng malakas sa kanya bago iyon mawala sa paningin. Narinig ko pang napasigaw ito dahil tila tinamaan iyon ng ibinato ko. Kuya Bari, ng mga sandaling iyon ay akala ko katapusan ko na. Parang sasabog ang puso ko sa kaba at ngayon naniniwala na akong aswang ang mga nakita ko noong unang gabi namin sa Antique. Sa takot, mabilis akong pumunta ng bukid at kumuha na ng gulay. Mabilis din sa 4:00 ang ginawa kong pagtakbo pabalik sa bahay ng aking asawa. Pagkarating doon, nahinto ako dahil nasa kusina ang ama at ina ng aking asawa. Pawang parehong masama ang tingin sa akin na tila ba parang may kasalanan akong ginawa na hindi ko naman alam kung ano yun. Ibinigay ko na lamang ang mga gulay at nagtaka talaga ako dahil wala ni isa sa kanila ang nagtanong tungkol sa mga sugat na natamo ko. Bagkus hanggang sa makaalis sa harapan nila, tinitigan lang nila ako ng masama. Mabilis ko namang hinanap ang aking asawa upang sabihin sa kanya ang nakaengkwentro ko at nangyari sa akin. Pagpasok ko sa silid namin, wala siya ron. Palabas na sana ako nang marinig ko ang boses niya sa kwarto ng bunso niyang kapatid. Dahil sa kaba sa nangyari sa akin, hindi na ako kumatok at mabilis na binuksan ang pintuan upang pumasok. Napahinto ako sa paghakbang nang makita kong ginagamot niya ang bunsong kapatid nito. May sugat ito sa bandang batok at nanlaki ang mga mata ko nang makitang may balot ng tela ang braso nito at bakas pa roon ang dugo dahil sariwa pa ang sugat niya. Sa pagkagulat at takot, ilang kataga na lamang ang mga nasabi ko. Almira, lumayo ka sa kapatid mo.
Tinitigan ko ang asawa ko, ngunit hindi niya ako sinunod. Sandali niya lang akong tiningnan at saka muling ginamot ang sugat ng kapatid niya. Isang bagay na muling nagbigay sa akin ng pagtataka. Ilang segundo ko pa silang tinititigan at saka lamang pumasok sa isipan ko na talagang mayroong mali sa nangyayari at may mali sa pamilya ng asawa ko. Nang mapagtanto ko ang lahat-lahat, marahan akong umatras at ang takot sa puso at isip ko ay lumala. Nang mga sandaling iyon, alam kong hindi basta-basta tao ang pamilyang pinuntahan ko, kung hindi mga aswang. Kuya Bari, mabilis akong tumalikod at lalabas na sana, ngunit nagulantang ako dahil nasa harapan na pala ng pintuan ang ina at ama ng aking asawa. Nang muli kong ibaling ang tingin ko kay Almira, nakita kong nakatayo na siya. Ganoon din sa kapatid niya at pareho silang nakatingin ng masama sa akin. Almira, anong nangyayari? Huwag mong sabihing aswang ka rin. Kuya Bari, halos kapusin ako ng hininga dahil sa kaba at takot nang dahan-dahan silang magsihakbang at lumapit sa kinatatayuan ko. Ang nasa isip ko na lamang ay makatakas, kaya naman agad kong inihakbang ang aking mga paa, ngunit napahinto ako nang mayroong isang itim at mabalahibong kamay ang biglang sumakal sa akin. Nang tignan ko, nanggagaling iyon sa ama ng aking asawa. Dahil gabi, unti-unting nagbago ang wangis nito. Katulad sa nakainkwentro ko kanina. Ilang sandali lamang, ganoon din ang nangyari sa matandang babae. At nang lingunin ko sina Almira, ganoon din ang nangyari sa kanya. Nagbago ang wangis niya at tuluyang naging isang aswang. Pinilit kong alisin noon, Kuya Bari, ang kamay ng aswang, pero habang tumatagal, pahigpit iyon ng pahigpit, dahilan upang maramdaman ko ang pagsikip ng aking paghinga. Maya-maya, ang huling naalala ko na lamang ay nandilim ang paningin ko at narinig ko ang malalakas nilang halakhak na tila ba natutuwa sa sinapit ko. Bago ako mawalan ng ulirat, tinawag ko pa nga ang mahal kong si Almira. Pagmulat ng mga mata ko, nakita ko ang mga taong nagsasayawan, naghihiyawan at tila nagsasaya dahil sa isang bagay. Nang tuluyan ng magkamalay, doon ko pa lang napansin na nakagapos pala ang parehong mga kamay at paa ko sa isang mahaba at malaking puno. Sa harapan ko, naroroon ang mahabang lamesa na napupuno ng mga pagkain gaya ng iba't ibang ulam, mga kakanin, mga gulay at prutas. Ngunit ang mas nakaagaw ng atensyon ko ay ang isang espasyo kung saan may nakalatag na dahon ng mga saging. Tila may isang bagay silang ilalagay roon. Ilang sandali lang, lumapit ang mga nakatatanda at nagturan. Nagpapasalamat kami dahil taon-taon nakakakain kami ng karne mula sa isang nilalang na hindi natin katulad. Maraming salamat sa aking anak na si Almira dahil siya ang nagdala ng masarap na pagkain sa atin. Mamaya, pagsasaluhan natin ang karne ng taong ito. Walang mag-aagawan at paghahatian natin ng patas at malinis. Turan ng ama ng aking asawa, at nang sabihin ang mga katagang iyon, nagtawanan at nagsigawan ng lahat. Nang makita ko si Almira sa bandang gilid, agad ko siyang tinawag. Naluluha akong tinanong siya kung bakit niya ito nagawa sa akin. Kung bakit siya mismo na minahal ko, pinakasalan at piniling makasama habang buhay ang kikitil ng sarili ko ring buhay. Nang mga sandaling iyon, Kuya Bari,
Ang takot ay napalitan ng sakit dahil sa pagtataksil ng babaeng pinakamamahal ko. Almira, may anak tayo. Papang, may apo po kayo na naghihintay na makasama niya ang iba niya pang mga pamilya. Huwag niyo naman pong kunin ang karapatan ng anak ko, ng anak namin ni Almira. Kahit yun na lang at tatanggapin ko ang lahat na ang asawa ko pala ay may lahing aswang. Hindi ko mapigilan pa na maiyak ng sobra dahil sa naranasan ko ng mga sandaling iyon. Nakikita kong tila na nahimik ang lahat, lalong-lalo na ang mga magulang ng asawa ko. Ngunit bigo akong pakiusapan sila dahil muling naging maingay ang paligid, lalong-lalo na nang sabihin ng ama ng aking asawa na tuloy ang pag-aalay sa akin. Muli ko namang tinitigan si Almira at muling nakiusap na kahit para na lamang sa anak namin ay pakawalan niya ako. Paulit-ulit kong sinabi sa kanya ng mga sandaling iyon na mahal ko siya. Na kahit pa alam ko na ang lihim niya at ng pamilya niya, mahal na mahal ko pa rin siya. Iyon naman talaga ang totoo, Kuya Barry, dahil mula noong una ko siyang makita hanggang sa maging asawa, minahal ko siya at mamahalin pa. Makalipas ang halos isang oras, napatingin ako sa bandang kanan nang unti-unting alisin ni Almira ang mga tali sa parehong mga kamay ko at paa. Nang matanggal, mabilis ko siyang niyakap ng mahigpit at sinabing tumakas na kami sa lugar na iyon. Ngunit umiling siya at sinabing kailangan niyang manatili sa kanila. Na manatili sa totoong pamilya niya. Na kailanman hindi niya matatakasan ang totoong siya dahil patuloy lang daw siyang hahatakin ng nakaraan pabalik sa lugar na ito. Nagulat na lang ako nang halikan ako ng asawa ko ng malalim. Patapos yun, sobra ang paghingi niya ng tawad dahil sa kapahamakan, sakit at hinagpis na ibinigay niya sa akin. Sinabi kong wala akong pakialam sa mga nangyari dahil ang mas mahalaga ay pareho kaming makatakas. Ngunit natigil ang usapan namin, Kuya Barry, dahil sa malakas at nakakatakot na pag-ungol. Nang lingunin namin, nakita ko ang mga kabaryo at mga magulang ng aking asawa na nasa anyong aswang na. Lahat sila ay masasama ang tingin sa amin at nagbabadya ng pagsugod. Lalaban na sana ako ngunit pinigil ako ng aking asawa. Tumakas ka na, alang-alang sa anak natin, Carlo. Ako na ang bahala sa kanila. Lumayo ka na at bumalik sa lugar ninyo. Pakisabi sa anak natin, mahal na mahal siya ni Mama. Turan ng aking asawang si Almira. Ilang sandali, napaatras ako dahil unti-unti itong nanginig at nagbago ng kanyang wangis. Tuluyan na itong naging isang aswang at sa pagsugod ng kanyang mga kabaryo at pamilya, siya namang paglaban niya sa mga ito. Naaawa man ako, Kuya Barry, sa kanya ng mga sandaling iyon, ay wala akong nagawa kung hindi ang magtatakbo ng mabilis upang makatakas na sa lugar na iyon. Sa lugar na hinding-hindi ko inakalang pugad pala ng mga aswang. Nang makalayo-layo, huli kong narinig ang boses at sigaw ng aking mahal na asawa na tila pinaslang na ng kanyang mga kabaryo. Laking pasasalamat ko po dahil nang makarating ako sa malawak na daanan, isang sasakyan ang biglang dumaan. Mabilis akong humingi ng tulong at sa awa naman ng Diyos, pinasakay ako nito at tuluyan akong nakalayo sa baryo ng aking asawa. Pagbalik sa Bulacan, naiiyak na lang akong niyakap ang ama at ina ko. Nang makita ko ang anak ko, agad ko itong binuhat at niyakap din ng mahigpit. Kahit hindi man niya nauunawaan, humingi ako ng tawad sa kanya dahil wala akong nagawa
para mailigtas at maisama ang mama niya pabalik sa aming bahay. Sa ngayon po, sa kasalukuyan Kuya Bari, ay nanatili ako sa Bulacan. Naisulat ko ang liham na ito sa pamamagitan po ng aking anak. Sinabi ko rin sa kanya ang katotohanan simula noong magkaroon siya ng isip, makapag-asawa at magkaroon ng mababait at malulusog na mga anak. Sa susunod na taon, gusto niyang magbakasyon at balikan daw ang baryo ng kanyang ina sa Antique. Gusto niyang malaman ang kasaysayan at pinagmulan ng sinasabi kong pamilyang aswang ni Almira. Totoo rin pala ang sinabi ng asawa ko. Totoong kahit anong iwas mo ay babalik at babalik ka sa madilim na nakaraan. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.